Para sa ating Connecting Pinoys Around the World, pasyalan natin ang Changchun City sa China at alamin kung bakit isa ito sa mga lugar na malimit pasyalan ng mga turista. Mula sa report ni Dulce Alarcon. Dulce! Magandang umaga mga kasambahay at kay Kuya Daniel Razon. Ang Changchun City na nasa hilagang silangan ng China ay isang mahalagang lugar sa kasaysayan ng bansa. Dahil sa lugar na ito mismo itinayo ang huling palasyo ng kahuli-huliang emperor ng China na si Puyi. Kilala si Emperor Puyi bilang the puppet emperor dahil naging sunod-sunuran ito sa Japanese Empire na siyang nagpahirap sa maraming Chinese 30 taon na ang nakararaan. Nang lumusob ang mga sundalo ng Soviet Union noong taong 1945 upang itaboy ang mga Japanese, ay nasira ang malaking bahagi nito. Sinikap naman ng mga Chinese na i-preserve ang natitirang bahagi ng palasyo at makaraan ng ilang panahon ay binuksan ito sa publiko upang maging simbolo ng kasaysayan. Makikita sa loob ang mahalagang tanggapan, bahay, hardin at mga libingan ng mga dating opisyal. Paboritong pasyalan din ng mga locals at turista ang exhibition hall kung saan nakadisplay ang ilang artifacts at narrations kung paano naghirap ang mga Chinese sa kamay ng mga Japanese. Samantala, bigyan naman natin ng daan na makabati ang ating kababayan mula rito sa China sa kanilang mahal sa buhay sa Pilipinas. Good morning po sa buong Pilipinas at nagpapasalamat po ako sa UNTV 37 at binigyan po ako ng pagkakataon para batiin ang mga pamilya ko sa Pilipinas at dito po ako sa kasalukuyan sa Shanghai. Akin pong gustong batiin ang pamilya ko na sa mga anak ko na si Febby Mar, Jessica Datol, Lovely Jane, Jessamay, Mark Jason Concepcion, and all my families, my mom, Adelpa Manuel, Annalyn Manuel Tangonan, Shirley Manuel Dumlao, and my brother in Manila, Joel Manuel. And thank you so much kay Sir Daniel Razon for giving the opportunity, giving me a chance to greet my family. I'm so happy for this. It's very unexpected time for me. Thank you so much. Good morning, Philippines. At yan ang pagbati mula sa ating kababayan mula rito sa China. Nais kong idagdag mga kasambahay. Alam niyo ba na noong 1946, nang mahuli si Emperor Puyi, ay nag-testify siya laban sa Japan at sinabi siya ay pinilit lamang ng mga ito na maging emperor. Siya ay nakulong at noong 1959 ay nabigyan ng amnesty ng kilalang Chinese leader na si Mao Zedong. At ang dating emperor na si Puyi ay nabuhay bilang mekaniko hanggang sa kanyang kamatayan noong 1967. Ako po si Dulce Alarcon para sa Good Morning Kuya ng UNTV, Connecting Pinoys Around the World. Balik sa inyo sa studio. Maraming salamat Dulce Alarcon mula sa Changchun, China.